Lakbay Alalay naman muling inilunsad ng DPWH Ilocos Region para sa holiday season. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Muling inilunsad ng Department of Public Works and Highways Ilocos Region ang programang Lakbay Alalay upang matiyak ang mas ligtas at maayos na biyahe ng mga motorista ngayong holiday season. Ipinatutupad ang Travel Assistance Program mula Disyembre 23, 2025 hanggang Enero 3, 2026 kasabay ng inaasang pagdami ng sasakyan sa mga pangunahing lansangan patungo sa mga lalawigan at tourist destination sa rehiyon. Bilang bahagi ng inisyatibo, maglalagay ang DPWH ng composite team sa 34 na strategic locations sa ilalim ng mga district engineering offices. Ang bawat Lakbay Alalay station ay may nakahandang tauhan, service vehicles, mga kagamitan at communication equipment para magbigay ng agarang tulong tulad ng minor vehicle repairs, pagpapalit ng gulong, battery jumpstart, emergency response, road clearing at pagbibigay ng travel guidance sa mga biyahero. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.